Magkano na nga ba ang minimum contribution para sa mga voluntary or self-employed or OFW para sa SSS, Philhealth at Pag-Ibig? By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Unahin natin sa Pag-Ibig, this year, 2025, hindi nagbago yung contribution. Nag-umpisa na tumaas yung contribution noong 2024 kung saan dapat, kung self-employed or voluntary, 400 pesos yung dapat nating ihulog. Para naman sa mga OFW, pwedeng 200 or 400 para sa mga seafarer or yung mga seamen. Para naman sa PhilHealth, mapa self-employed voluntary, 500 pesos yung minimum na dapat ihulog sa PhilHealth. Wala dito nakalagay kung may hiwalay na part sa OFW, pero ang basis kasi ng contribution sa PhilHealth ay base na rin sa kita. Kung less than 10,000 yung kita mo, 500 pesos. Pero kapag lumalaki yung kita, pwedeng computein yung 5% nun para malaman kung magkano yung dapat na ihulog sa PhilHealth. Ang maximum ay 5,000 pesos. For SSS naman, ito yung nagbago this year kung saan dati nasa 500 plus yung minimum contribution, ngayon nasa 750 pesos na. Yan ay pareho para sa voluntary members, self-employed. Para naman sa land-based OFW, nasa 1,200 na yung minimum contribution sa SSS. Andito yung breakdown para makita nyo kung magkano yung dapat yung ihulog. Depende na rin sa kinita ninyo. Isabay na rin natin yung sa mga kasambahay. Since ang SSS lang naman ang nagbago this year, pwedeng maikaltas sa inyo na 250 pesos kapag ang kinikita nyo ay nasa 5,000 na. Pag lumaki pa yung sahod, mas malaki yung pwede ikaltas. Pero tandaan na dapat mas malaki yung makita nyong hulog sa SSS. Dahil yung ibang portion ng contribution sa SSS ay dapat covered ng employer or ng amo natin. At para naman sa mga empleyado, covered din ng kumpanyang pinagtatrabahuhan yung ibang portion na hinuhulugan sa SSS. Ito naman yung dapat na ikaltas sa atin, depende na rin sa magkano ang kinikita natin. And that's it, yun yung minimum contribution, mapa PhilHealth man yan, mapa Pag-Ibig man yan, or sa SSS na din, particularly sa mga voluntary at self-employed. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at kung interesado kayo sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!